aking YouTube channel. And for today's video, magmumukbang ako ng saging and kamote. Violet siya. Then meron tayong ano dito, nakikita nyo ba? Basta, meron tayong bagoong at saka may sili and meron siyang kalamansi. Ayan. So, bago tayo mag-start, mamaya magsha-shoutout ako pagkatapos ko mag-vlog, guys. And sana magustuhan nyo. Start na tayo. Unahin natin tong kamote. So, ayan. Nakikita nyo ba, guys? Ayan. Isawsaw natin siya sa sili at saka may bagoong. Nagsubo para sa inyo. You want? Ano yung ayusin mo yung buhok mo? Yummy. You try it. You play there. Ang sarap. No. You play with your bang. Sarap. You wish cat. How goes it? How do we close? This is Pika. Yan guys, ako masasawa. Ay, sinisinok na ako. Aww. Ang liit naman anak. Sarap. Simply delicious. Mommy. Kumuha ako ng tubig. Ang sarap pala nito. Sili. Garlic chili oil. Masarap siya, ngayon ko lang natikman. Masarap siya, best. Binigay sa akin ni May Andre Babies. Sarap. Kaya, bibili ako pag maubos na yan. Naubos kasi ng mga kasama namin sa bahay. Oh my God. Look at that. Obre, ayaw mo ng banana? Huh? Ano mama na? Say it. No. Yummy? Yummy? Simply delicious. Maybe stung. Mommy, my stung. It's a stung me na. Okay? Yeah. Yes. Dabby dabby. Dabby dabby. Sarap. Dabby dabby. Dabby. Dabby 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 dabby. Baba! Ginagawa mo.
Sarap. May buto yung ano, saging. Ano ba? Super duper anghang. Oh my God. A few moments later. Hindi ko na pa siya maubos. So, hanggang dito lang ang vlog ko, guys. Hindi ko na maubos yung... So, kakainin ko na lang siya mamaya ng lunch. Pag gutom na naman ako. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. And please don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa aking ibang i-upload na video. Magsa-shoutout ako sa mga nag-comment dun sa vlog ko nung mukbang ako ng samyang. So, nagko-comment doon, isa-shoutout ko sila mamaya. So, thank you for watching. Sana magustuhan nyo ang aking almusal ngayon. And I love you all. God bless you. Bye! So, ayan, mag-shoutout ako kay Cyril Jan Vlog. Thank you po, idol, sa pag-support. And kay Lorraine Rose Malimbog Mental. Padayon te support rami. Salamat, day. And sa akong igsoon, sa kapatid ko na sobrang super duper na support sa aking YouTube channel, Laura Milaod. And